Madalas po na power interruption sa bahagi ng Western Pangasinan iniuugnay sa street light na malapit sa power lines. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Mahigpit na paalala ng Pangasinan One Electric Cooperative ang pagbabawal sa pagtatayo ng anumang estruktura at pagtatanim ng matataas na puno o halaman sa ilalim at malapit sa mga linya at poste ng kuryente kasunod ng mga insidente ng madalas na power interruption sa ilang bahagi ng Western Pangasinan dulot ng obstruction, kabilang ang mga poste ng street light na malapit sa power line. Saklaw ng paalala ang mga solar street light, telco poles, signages, bakod at iba pang harang na maaaring makaapekto sa ligtas at tuloy-tuloy na distribution ng kuryente. Ayon sa kooperatiba, ito ay linsunod sa Republic Act No. 11361 o Anti-Obstruction of Power Lines Act na layuning maiwasan ng mga sagabal sa power lines na maaaring magdulot ng brownout, pagkasira ng linya at panganib ng aksidente tulad ng electrocution. Kasunod nito, nananawagan ng kooperatiba sa mga kinaukulang ahensya at kontraktor na tiyaking nasusunod ang tamang distansya ng mga inilalagay na istruktura mula sa power lines kasabay ng ulat ng paulit-ulit na power interruption sa feeder 6 na iniuugnay sa mga street light na malapit sa linya ng kuryente. Binigyan din ng batas ang kaukulang parusa para sa mga lalabag. Sa unang paglabag, maaring patawan ng multa na hanggang 50,000 pesos at pagkakakulong sa ikalawang paglabag hanggang 100,000 pesos at pagkakakulong at sa ikatlong paglabag hanggang 200,000 pesos at mas mabigat na kaparusahan. Kasama mo mula dito sa IFM Degupan. Ako po si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.